Hi guys ulit. So we're still here at Holy Ground sa may Subic Bay and we're going to unbox our second figure which is Racing Miku Hatsune Miku GT project. This still came from Sir Nix from Japan. This one is actually an MISB or hindi pa siya naalis sa box. Still intact. Pinadala siya sa amin from Japan na nakaganto. Pero nakapackage siya of course. So anyway, let's check it out. So kanina tinanggal namin lang yung mga tape kasi wala kaming dalang cutter. So ginawa lang namin na paraan. Anyway, and then this one, nga pala, hindi pa namin alam, hindi pa namin na-check yung review kung anong itsura nito talaga sa loob. Hindi nakita na ba yung paligid? Ay, sorry, hindi pa pala. So, paligid daw, as requested. So, ito siya. Ito dapat ang itsura ng laman niya. Ito dapat. So, tingnan natin kung gaano siya kalaki. Like ng sabi. Adya. Oh. Kahit pala alug-alugin ko kanina. Carry lang. Wala nang laman. Ah, okay. Yung reaction ko na naman. Oh, so ito siya sa loob. Naka-bubble wrap siya. So this one is a 2016 version. So ang sabi dito sa isa is rare siya kasi nga matagal na or 3 years ago from this year. So let's go. Buuin muna natin isa-isa. Hindi, pakita mo yung head, arms, Head, ano ba to? hair, Hair ponytail. to ponytail yata. Ay, hindi. Tanda na yung ponytail niya. Ito sa ponytail. Look. Diba? Ang cute niya. Sana may nag-exist na wig na ganito. Para pwede siya i-cosplay. Pero I guess wala. Wala pa ako nakikitang wig na ganitong kulay. Sinuot eh. Pakita mo to. Oh, ang cute. Ang cute niya. Nako. Nako. May paglalagyan ka na sa table ko. Ikaw ha. Ito yung stand. Plain lang yung stand. Unlike yung mga iba namin nakukuha ang stand is may mga ano siya, designs. Ito plain white lang siya. Ano to? Kamay Ah, niya. kamay. Right arm. Right arm, sure ka? O, right nga. Right arm. Ito yung bit-bit niya. Ah, oo, bit-bit niya. Sure ka? Oo nga, bit-bit niya daw to. Inisip ko, hindi ko na pala siya i-cosplay kasi kailangan may bit-bit kang gulong. So anyway, let's try. Let's try na ikabit. Kaya mo na to? Okay, may. So, as usual, ayaw niya magsalita. Hanggang ganun lang ang sinasabi. Napakatipid. Huwag kayo maniniwala dyan, ha? Kaya mo yan. Thanks, ha? Oo, ganun. Oh, kasi kunwari tumatakbo siya. So, Ah. Kaya mo yan. So, paano ba yan? Na-inlove ka dyan sa, Racing Miku? Ha? ata. Pag nakita na nakaharap. Check niya pa kung na-inlove talaga siya. Kasi ganyan siya. Kailangan niya muna makita ng buo bago siya mag-decide kung ano mangyayari. Yung gulong. Sasabit sa, yan, gaganyan. So, yan. Habang nahihirapan siya sa pagkakabit ng gulong, Ang hirap ng gulong. o, di ba? Nahirapan siya sa gulong. Ngayon lang siya umangal na nahirapan siya magkabit sa lahat. So anyway guys, we're promoting this place again, Holy Grounds. Try nyo pumunta dito kasi very chill lang and okay yung mga, not okay. Masarap yung mga drinks nila. Yeah. I'm promoting their store. Pero not sponsored ha.
tricky nung ano niya eh. Nahirapan siya, guys. Gusto mo pa ba siya o ayaw mo na? Kanina gusto ko siya. Ngayon, Pinapainit niya ang aking ulo. ano na ba yan? Para sa mga magdi-dibs, de joke lang. Ito na po tayo sa peg. So, yan. Ay! Isa sa pinaka-sensitive na part ng isang figure is ang peg niya or yung kabitan mismo sa paa. Kasi yun talaga yung mga usually mahirap anuhin eh. What you call this? Madali silang mabale or doon na de-deform. So, kailangan maingat ka. Oh, yes. Meron kami isang figure actually. Maliit lang siya. Napalalunan namin sa raffle. Parang si Michael Jackson kasi naka-tilt na siyang pababang ganon. Dahil mabigat yung upper part niya, tapos shorter lang yung legs niya, makitid lang. Kaya gumano na siya. So yan, nahihirapan po siya guys. Tinanggal niya yung kamay. Ito pala ikabit. Kinabit daw muna dapat pala. Yung gulo. Mahirap talaga siya ikabit mo. Ano hirap talaga? I-glue mo. Na-joke lang. Sticky tack. Oo, ganun. So, isa nga pala sa technique. Kung ayaw kumabit ng figure nyo, huwag nyo i-glue syempre. Sticky tack lang. Available siya sa national bookstores or any bookstores nationwide. Okay? Tapos ka na. Nainip. Tapos ka na. Kakabahan ako. Bakit? Baka nabali mo na? Hindi naman. Ayun yung dumikit. Sticky tack talaga to. So, sticky tack siya. So, anyway, Ito yung issue niya. yun yung issue. May issue yung figure. Kasi, hindi ganun kalalim yung pagkakabitan sa palm niya tsaka yung nasa gulong niya na patusok. So, yan yung issue niya na nakita namin ngayon. All in all, maganda yung figure. Maganda yung muka. Panalo yung muka. Kaya kung gusto mo, wag na natin kabit yung gulong para mailapit ko kasi baka bigla niya malaglag yung gulong eh. Ang hawak niya, no? Hawak niya na ba? Ata. Kaya natin. Ayun. O, diba? Huwag mo na ikabit yung gulong. So, yun. Nakita niya naman nalaglag yung gulong. Obviously. Kaya, isa yun sa kanyang issue. Is, hindi ganon katibay ang hold niya. Yung pinanghahawakan niya sa buhay. Hindi. So, yan. Ayan siya, guys. Si Miku Hatsune na Racing Miku. 2016 version. Let's see. Racing Miku 2016 Team Ukyo version. So, yes. Ayan. Ito siya. Ito yung So, ito title. dapat yung hawak niya. Yeah. Ito yung title niya. Okay, guys. So, anyway, if you can find one na tapos gusto nyo bumili, i-grab nyo na yung opportunity nyo to have it. Kasi maganda naman siya. Satisfying naman, though yun na lang talaga yung issue, yung hawak niya. So anyway, that will be all and we're proceeding to the third box na. So, see you in a bit. So, bye for now. Bye-bye ka na.